Nakakamanghang ginawa ng aktor na hindi na ibalita sa lahat. Marami ang natuwa at bumilib sa aktor na ito. Alamin ang buong kwento, kaya tumutok lang dito sa Get in Touch. Ang aktor na si Jericho Rosales ay isa sa mga hinahangaang personalidad sa industriya ng showbiz. Ito ay dahil maliban sa kanyang taglay na kagwapuhan at husay sa pagiging isang artista, ay mabuti rin ang kanyang kalooban. Idagdag pa ang pagiging matulungin niya sa kapwa, lalo na sa panahon ng krisis. Matatandaan na isa sa mga hindi malilimutang pagtulong na ginawa ni Jericho sa kanyang kapwa ay noong manalasa ang bagyong Ulysses sa isang lugar sa ating bansa. Ang aktor ay nagpakita ng malasakit sa kapwa nang siya at ang kanyang asawang si Kim Jones ay tinulungan ang mga nabahaan sa kanilang kalapit na lugar. Sa social media ay kumalat noon ang larawan ng mag-asawa kung saan ay makikitang sa kalagitnaan ng bahay ay nag-iikot sila, dala ang kanilang surfing board. Kung ating babalikan ang pangyayaring ito, maaalala na buwan ng Nobyembre taong 2020 nang manalasa sa ating bansa ang bagyong Ulysses. At dahil sa lakas ng naging hagupit nito, ay marami sa ating mga kababayan ang talaga namang labis na naapektuhan. Lingid naman sa kaalaman ng marami na hindi natapos sa pagtulong noong kasagsagan ng bagyo ang aktor na si Jericho at kanyang misis na si Kim. Si Jericho at ang kanyang asawang si Kim ay nagsagawa ng isa pang paraan upang matulungan ang mga kababayan nating labis na naapektuhan ng bagyong Ulysses, lalo na ang mga pamilyang nawala ng tahanan. Sa page ng Got Get Funding, nakalikom ang aktor at ang kanyang charity project mahigit 3,348,197.94 pesos na halaga, kung saan ito ay ginamit sa pagbili ng mga kagamitan para sa mga naapektuhan ng bagyong Ulysses. Nito lamang nakaraang ika-17 ng Oktubre, araw ng Linggo, ay ibinahagi naman ni Jericho ang tagumpay ng kanyang project sa Linong, kung saan siya nga ay nagpagawa ng 20 bahay para sa 20 pamilya na naapektuhan sa nasabing bagyo. Makikita sa Instagram ng aktor ang naging pagbabahagi niya ng mga larawan ng 20 units housing project na kanyang binuo, kasama ang misis niyang si Kim at ang manager advisor na si Marines Elizalde. It's been almost a year since Typhoon Ulysses devastated many parts of our country, including Marikina and Cagayan. We're happy to share that with the help of one of the best titas of Manila, our friends 2 minutes to mention, and who would donate to the cause, Ulysses Relief Fund, were also able to help build 20 houses for 20 families to Project Salinong in Baguio, Cagayan, ang naging caption ni Jericho sa kanyang IG post. Samantala, mas naging wais sa paghawak at paggastos ng pera ang celebrity couple na sina Michael Diaz at Meghan Yang ngayong panahon ng pandemya. Inamin ng mag-asawa na ang dapat sanay savings nila para sa pagta-travel at pagkain sa labas ng paborito nilang gawin mula pa noong magsimula ang kanilang relasyon ay napunta na sa kanilang emergency fund. We have saved a bit more than usual simply because we're not sure what health scares or hospital bills might come in our future, ang simulang pahayag ni Michael sa kanilang podcast na Behind Relationship Goals. We've definitely put a portion of our savings that will normally go to travel or to dining and put into just in case magkaroon ng emergency. This is our money, dagdag ng kapuso actor.
Bukod dito, nag-invest din ang mag-asawa sa ipinagawa nilang studio na siyang ginagamit nila ngayon sa kanilang trabaho bilang artista at iba pang work-home project. Our first initial investment is upgrading our studio, making sure that some of our extra savings spent just goes back into our work. Sabi pa ni Michael. Sabi naman ni Megan, sabi nga ni Fofo, tawag niya kay Michael, basta ilagay mo ulit ang pera mo kung saan ka kumikita, then that probably would be a good investment kasi you're constantly upgrading what you have and the outputs that you have. Nabanggit din ng beauty queen actress na nakapagbenta rin sila ng kotse noong kasagsagan ng pandemya. We actually decided to sell a car. Paliwanag naman ni Michael. We had 2 cars simply because it's made sense kung may taping si Bonnie Z. Tawag niya kay Megan. She uses 1 car. Kung may taping ako, I use the other car. Now there is no taping. If ever there is taping, it's a lock-in situation where we don't need to bring a car, aniya pa. Natutulog lang yung isang kotse natin pero kailangan pa rin natin i-maintain. Nabubulok naman siya. Yung baterya kailangan palitan kapag namamatay. We decided, you know what, Bones? Let's sell the car. Di kami natakot, chika ng aktor. At dahil sa pagiging wais nila sa paghawak ng pera at tamang pagbabudget sa pang-araw-araw nilang pangangailangan ay nakakapag-save pa sila ngayon. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron man kayong mga komento o reaksyon, mag-comment lang kayo sa comment section na may respeto at hindi pa mamahiya sa kung sino man. Kung gusto nyo pa ng ibang mga update tungkol sa inyong mga paboritong artista, pwede nyong i-click ang link na makikita nyo sa description ng video. At sa hulihan ng video, pwede nyo ring i-click kung interesado kayo na panoorin ito. Makikita nyo rin sa bandang itaas ng video na may lumalabas na I button. Maaari nyo ring i-click para mapanood ang mga huling video na in-upload ko. At ang pinaka-importante ay huwag po ninyong kalimutan na mag-subscribe, like, share at i-click ang bell notification para maging updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko sa channel na ito. Maraming salamat din po sa palaging panunood, pagsubaybay at walang sawang pagtangkilik sa aking channel. God bless you po. At sa mga hindi pa nakasubscribe, i-click nyo ang subscribe button para hindi kayo mahuli sa mga balita tungkol sa inyong mga paboritong inaabangan. Hanggang sa susunod kong upload.